talikod. Tapos hindi mo bakit mabasa. Tanganin landscape siya. Ayun, naka-live Hindi na ba na to. daw? Ayun. Ayan guys, good morning po. Good Ayun. morning, we're live. Morning. Ayan. So dito tayo guys sa Barangay Kasuna. So ito po yung lugar dito. Ay! Kasama natin guys si J. Rabi, saka si DJ TV official. Kalimutan na natin. So andito tayo ngayon guys sa Barangay Kasuna. So ipapasal po namin kayo dito sa Tagas Boulevard. So ayan po yung ayan. Saan ang tamagi? Kiss ka. Okay lang na ano lang. Ano mo kaya? Higutan mo na lang kayo. So ayan, pahiling ta so agihan ta. Ayan. Na-rotate. Oh, ay bakit gusto mo mag-good morning muna? At sana doon na. Si Ma'am Nelly Signar, respeto Signar. Sabi niya, good morning po, watching from Taiwan. Ayan, good morning po. Hello, good morning. Good morning. Ayan. So, ayan, dito kami guys magkakape. Ay, dala kami ano. Ayan. Sana hindi malalim yung tatawiran natin. Maganyan, tali. Huwag tayo. Kaya nga ni. Good morning to all from Chicago. Ayan, sabi ni Ma'am Merna Javier. Ayan, good morning po, good morning. Mama, mahiling ta daw sunrise. Madlong mo baga na. Halang taon na maluwas. Talagang rice na no. So ayan, it's a beautiful morning guys. Oh. Ganda ng view. Hindi, yan pagpalabaw, pwede pa. Dito, maglangoy. Alin, ne? Shout out sa 14 viewers natin dyan. Sabi ni Iko Ichibre watching from Seattle, Washington. Seattle, Washington. Ayan, shout out po sa inyo dyan. Sabi good morning, good morning. Si Ma'am Sabel Saba, good morning sa inyo dyan. And good morning po. Yan, sabay-sabay po kaming tatawid para kung medyo malalim, sabay-sabay din kami lulubog. Ay, malalim nga. Ayan. Sayang guys yung tubig oh. Ano? Yan, malalim. Magambewang yung tubig oh. Ano? Tapos dito tayo makatapos, no? Tag lang natin. Maliputon. Okay.
So yan, good morning sa 13 viewers natin. Good morning, good morning. Irasan Onya, good morning po. Watching from San Cristobal, Calamba City. Yan, ingat po kamo dyan. Ingat po, ingat. Sabi ni Ma'am Grace Miranda, good morning po. Ito guys yung karugtong ng ng Tagas Boulevard. So pagkatapos po niyan, Kasuna. Sundan yung Kasuna. Tagas Boulevard. Sabi ni Ma'am Nele Family, Tusok Dan Idol. And thank you po, thank you. Good morning mga idol, watching from Cebu. Mega love, shout out sa lahat. Okay, good morning po. Si Ma'am Suyang, good morning Sir Oragon Hane and the team. Keep safe po. Ayan, thank you po. Ay, nakakahingal. Si Ma'am Arlene Vargas, sabi niya, good morning po. Ayan, good morning, good morning. Hindi na gano'n. Bagal nung para sa bye-bye. Lakaw. Good morning, Sir Oy, watching from Los Angeles, California. Tamsak dan, sabi ni Fidolor Yabot. Good morning po, Sir Fidolor. Kahingal talaga. Ha? Saan? Come on. Di bisa na. So dito na kami guys, dito na kami magkakape. Good morning po. Ganda naman dyan. Ingat po, sabi ni Sir Arnel Opinya. Ayan, good morning din GR Habi. Yeah, sandali lang guys, tayusin natin yung ating camera. Paano? Kapatan mo lang ang camera ko. Ayun. Ayun guys, medyo malikot po ang ating camera. Dito maganda magkarera. Ba't sila? Okay. Ito dyan, ito bang? Saan mo ito bang? Paano ko na kailangan? Bogay. Kulay ko na karir. Pando ko pala nan. Kaling-iling mo ka pa rin sa bigote mo duman. Ayan, sila doon. Okay na. Ay, Hindi mahaliin ito niya. Dapat yan landscape. Ha? naka-auto-rotate. Eh, di na nakapag, naka-ano na. Nakamit din eh. Okay. Try kita lang. Auto-rotate mo to. Auto-rotate. Try lang natin guys ha. Ay, makitanda ng tubig. Ayun. Gamit ko din ako. Rotate device. Nakalak. Ano yung Nakalak nga na. Ganun ba yan? Nakalak. Okay lang. Kuha na lang tayo ng tubig sa dagat. Ay, dito na kayo tayo. Bili na lang tayo ng tubig. Ay, uto bagaw. Hindi pa kayo. Hindi, camera. Pantay ko lang ta. Tagilid. It's lang bigla. It's na. Ayun na. Okay. Then maganda view. Good morning, pa. good morning, good morning. Ano ko nakula ni? Paglos sa kaaldam. Paglos mo sa kaaldam at sanbiri ko. Kuday man malos gid na.
Set up na tayo. Tubig pare. Yan ay po Ma'am Los Mirana. Sabi niya, hello po. Ngayon ko lang natsyempohan, naka-live kayo. Watching from Canada. Yan, shout out po sa mga viewers natin sa Canada. Yan si Ma'am Nelly Family. Good morning po ulit. Good morning. Dapat may pandesal. Uto. Uto ang agyan no? Ay, duman. Uto agyan. Diba sa may haraw? Diba sa may haraw ang agyan? Sabi ni Ma'am Irasan unya Aquario dapat pigiba mo so ataman mo na ano na magturugang. So yan nga po yung problema, hindi pa po pwedeng mamasyal yung mga bata. Maliban po kung importante, pwede silang ilabas. Ayan. So mamaya po magpapa-check up kami ng mga bata. So hindi na namin ihantayin yung nurse dun sa barangay kasi natagalan kami magpa-check up guys dahil dun sa kakahintay namin dun sa nurse sa barangay. So hindi na namin hihintayin. So pa-check up na namin mamaya. Si Ma'am Delia Kasunuran Ramos sabi niya good morning. Good morning po ma'am. Good morning. Watching from Riyadh, Saudi Arabia, sabi ni Ma'am Isabel Barcelia. Ayan, Manlangit, Rogelio, sabi niya, ganda naman dyan. So, ayan, napakaganda po talaga dito, guys. So, ito yung view dito. So, di na kayo makakapunta doon, guys, sa Boulevard. Pero mas magandang punta doon, no? Matao pati dumaan. Sa'yo. Dumaan. Ayun, nagjijaragi. Kaya nga niya. Maraming nagjijaragi. Sa hiling mo. Okay lang, puta. Hindi makarayo ka na taon ta. Sa bagay, habang dahil mo na iinit, lakaw lang ako. Habang nag-init kita, dahil na dumaan sa butane, nagkakuwensa ng kalayo. Tawanan ng DJ. Dili yan sa kuya. Delay man talaga. Delay. Sa dito talagang scan ano. Di siya na landscape ano. Dahil naka-lock baga pala ini. YouTube. Minda dahil ko ako siya na naka-lock. So di na lang natin guys makita masyado yung view kasi parang maulap. Malabo. So mamaya guys, abangan niyo po yung pag-akyat ni JR Habe dyan no, sa, anong tawag dyan? Crane? Train. Kaso na pa niya no? So na, ang boundary, doon pa. Bago naman sa mga araw ito. Ang posting ito. Okay. So yun guys, si TGTV official nag-give ng tubig. Buti na lang may malaki na pagkukunan dito ng tubig. Sabi ni Ma'am Gloria Kafka. Yan, good morning po dyan. Po dito sa amin sa Alberta, Canada. Yan, shout out po dyan sa mga viewers natin sa Canada. Yan, magandang hapon po sa inyo dyan. Yan, pa-shout out rin po ng YouTube channel ko kuya. Keep safe po. Yan, sabi ni Lauren Rivera. Yan, shout out sa iyo sa YouTube channel mo. Ano po yung YouTube channel mo? Yan, Manay Lauren. Ano, hindi ko na dito naman naman kita. Ha? Dito nga, Ano mas magayon? Okay lang siya dumadamang kita? Dumaan lang tama ano? Tayo man sana. Yan lipat na. Lipat naman kami guys ng ng binyo.
Ano sa sako? Okay lang sa'yo mo. Ang sabang tig-init ay ni. Bit-bitan mo pa siya kang guma. Kira. Ito maabot man kita naman. Mainit na. So guys, lalapit po kami dun sa Boulevard. Stable. Ha? Stable. Dahil. Dahil ba nag-load eh? Dahil. Kung Ay, mahiraw ko. ayun po ka live mo ko. Ha? So po ko live mo. Ano? Stabilize ang camera sa ito. Dahil ko naisip ko. Hinatspot mo na lang ko. Yan guys, pasensya na po, medyo magalaw ang cam. Nice lang natin. Ayos niyo mo na po ang pagkura yan. Lalapit kami guys sa Tagas Boulevard. So para medyo maganda-ganda yung ating view. Oh. Ano oras ang signal? Buti na lang yung umulan. Kaya akala ko kanina tutuloy yung ulan eh. Sabi namin Isabel Bersilia, pa-shout out po sa mga anak ko at mga kamag-anak ko dyan sa Bulo, Tiwi Albay. Ayan, shout out po sa mga kamag-anak ni Ma'am Sabel dyan sa Bulo, Tiwi Albay. Morning kuya, ang aga nyo dyan matutulog pa lang kami. Matutulog pa lang kami, kayo dyan na sa tabing dagat, sabi ng Janelle Alcantara. Ayan. So, asan po kayo Ma'am Janelle Alcantara? Good morning everyone, sabi ni ORLS TV. And DJ TV, good morning po sa Indo. Good morning, Uragonanet and team, keep safe and God bless from Winnipeg, Canada. Ayan, shout out sa mga viewers natin sa Canada. Shout out din kay Ma'am NG ng Ma'am NG ng Alberta, Canada. Shout out po. So ito malapit na kami guys sa sa Boulevard. Ha? Napakalamig yata sa Canada ngayon. Si Ma'am Judith Kinal, sabi niya, good morning Sir Oragon, watching from Palawan. Shout out po sa inyong lahat. Maganda talaga dito. Oh. May nag-jogging pa. Dawat yang kita sa tao kang tinampo. Ay, manag-aagi yan na. Ay, bukata. Kwento ang sakit ng highway. Ay dahil magiging nasa sakyan kasi may tao po yung mga hospital ng ilaw ano. Ang camera mo pa duman, hiling ang Hiling ang kabusta na. before ka posto na primera. Hindi mo na siguro daw. Ayan, lumalabas na po yung haring araw.
So yun guys, kumusta naman po yung ating signal? Di po ba naglo-loading? Pinandito sa motor ta. Diyan ko taga-taga maluwas oh. Diyan. Ito na guys, ang Tagas Boulevard. Ha? Tayo pa. Kayo pa. Maray na aga po, sabi ni Kay lang. Ayan, good morning po. Yahoo, sarap maligo dyan sa dagat, sabi ni Oral STV. Ayan, mapras ko po yung tubig dito, hindi po malamig. So ito na guys yung Tagas Boulevard. Ito yung nag-trending dito dati. Tagas Boulevard. Pa-shoutout po Kuya Roy sa mga Salamunding family ng Burayas Island. Yan, shoutout po sa Salamunding family dyan sa Burayas Island. Good morning po sa ating lahat. Naman sana kita giraray. Sige na. Kaya nga, hindi ko kita maluwas ano. Hindi ko kita pakalakaw. Shout out po sa Ubanda family ng Ilocos Region, sabi ni ORLS TV. Sige na. Matindi na kita. Sa taon talaga kita kantinan po. Yo, sir. Sa may managagig din. So guys, dito na lang kami sa gitna. Tadi apa ba lang dapat? Turko lang kita. Ayun. Ayos, yan. Ayun. Yan, yeah. Isara muna namin guys yung traffic dito para makapag-copy kami dito sa gitna ng highway. Wala mo nang dadaan. Okay guys, wala nang pong dumadaan dito kaya okay lang kahit sa gitna. Ayun, dito na ako maka-hotspot. Sukarton. Kailangan makalipod. Makalipod sa view. Editan. Hotspot dito, Saber is on. Hindi pa maka-hotspot. Ano ka dito Saber kayo? Sa hotspot. Ay iyo pwede man tangan na di mahiro ang live ta. Ayun. Haba namang kalsada yan. Di ba pwede papasok ng motor host? Actually po pwede naman nila nagpakahirap talaga maglakad pa papunta dito. Pwede naman talaga sana. Dito tayo para medyo maligam-gam. Magamit ka kaya pala? Sige.
portable hotspot. Ay, masagap pa. Ano ang ano mo? Wi-Fi ang sagapan mo rin sa kuya. Galaxy Basa tayo. A51. Basahin muna natin yung mga comments. Galaxy A. Connect mo lang. Connect. Yan na, connected na. Lagan ko na password. Tabaka. Sabi ni ORLS TV, haha, kala ko di pwede pero mas enjoy pag maglakad. Yes po, tama-tama. Total, maaga pa naman. Exercise po to, no? Sabi ni ORLS TV, Sir Roy, pa-add sa Facebook ko po, OH Arley. Sige po, i-ano natin yan. Pa-add daw si ORLS TV sa Facebook mo, Oragon. OH Arley daw ang kanyang Facebook. Ano daw? Yan guys, pakita natin saglit yung sikat ng araw. At ayan. Ayan guys, malapit na sumikat yung araw. Connected yan din. Tulo na sila po. Likod na kayong bukid na. Lumagay open door. Halin ang signal hindi halin pang ay sangay. So ngayon ko hindi. Hindi ka siya sa screen. Hindi kita ka siya sa screen. Kwenta dahil mo ginakama daw. Oh, tama na ito. Tama lang. Di sa rulin niya lang Sige, gid. sige, sige, sige. Yun. Dito ka mukha. Yan, sabi ni ORLS TV, nakasubaybay kasi ako sa mga magkakapatid na sina Roy. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Thank you so much. Shout out sa ating 22 viewers at 18 thumbs up. Mega love shout out. Yan, pinapainit lang ho natin yung tubig. Hindi, iyan. Pag dumanday. Okay. Yan, shout out sa ating 24 viewers. Good morning po. Ayan. Kumusta po ang ating signal? Hindi po ba tayo nag-i-interrupt? Or hindi po ba tayo i-interrupt? Saan exact location yan, host? Dito po ito sa Tagas Boulevard, Tigaon, Camarines Sur. Ay, San Jose. San Jose na po pala to. Tagas Boulevard, San Jose, Camarines Sur. Ayan. Ito po yung nag-trending dito na boulevard na dinadayo ng mga taga iba't ibang lugar ho. Yan, lahat po ng ilaw dito na nakikita natin, solar po ito. Ayan. Napakaganda po niyan pag gabi. Sabi ni Habi 029, good morning Sir Oragon. Paulit-ulit kong pinapanood ang video ng aming magkakapatid hanggang kung may upload ka na naman sa kanila. Ayan. Thank you so much Habi 029. Ay, Habibi 029. Thank you. Okay pa naman ang signal, host. Wow, ganda naman dyan. Sana all makapunta dyan. Yan, sabi yan ni ORLS TV. Yan. Tara po, magkape tayo, magkape. Yan, mega love shoutout sa ating lahat. Congratulations pala po kay Oragon Hane. 1 year na po siya from the time na na-monetize siya. So kahapon po yun, nag 1 year na po siya. Ayan. So nag-celebrate kami kahapon ng pansit, mampahaba ng buhay. Nagluto po kami ng pansit. Ayan. So congratulations. And wag rin po natin kalilimutan JR Habi. Kung gusto po natin suportahan ang kanyang YouTube channel, ayan po si JR Habi. Iko-comment niya po ang kanyang YouTube channel or link mamaya lang.
And maraming salamat rin po sa pagsuporta sa aking YouTube channel, DJ TV Official. Thank you so much po sa mga supporters natin diyan. Maraming salamat po sa inyo. 438 subscriber na po ako. Thank you so much po. Hopefully and looking forward na makapagpa 1,000 subscriber na rin po tayo para mas marami po tayong matulungan. Thank you po. Ayan, sabi ni Salvacion Arcilia, good morning sa Indong Tulo mga sir. Good morning din po. Sabi naman ni ORLS TV, congratulations and more vlogs. Thank you so much po ORLS TV. Ayan. Yan, shoutout po sa lahat ng ating viewers at sa ating 20 thumbs up. DJ ka rin DJ kami. Ay, sige. Guys, ayusin ko lang po to, no? Naka-hotspot siya sa ko. Kundi, tiga agad, nag-connect via Ray siya, agad QR code na. QR code? Wait lang. Yan o, dyan nag-hotspot sa ko. Hindi pa rin sa ibang tayo. Sorry. Hiling ini? Oo. Hindi ka. Init. Ay. Ini Galaxy AB. Yun o. Ang QR, dapat ako mga QR, tanga nang mabadil sa QR. Ano yung password mo? Tinight niya lang gusto ba ko? I-forget mo na. Ayo. Forget Pwede. mo na. O bakit nakakunik na kaya? Ay, hindi. No access, no access. Kulo na. Yun na. Ayan, kumukulo na guys yung ating tubig. Kulo na guys yung tubig namin. Saan mo nagkino sa kalay? sa tabing dagat. Maraming mag-bus. Shout out. Sarap dito guys, mano, oh. Mahiga. Ciao. Dapat may badig. Maganda dito maya mga tanghali. Mga 12 o'clock. Mapatotoo. Ano? Dua lang. Kapit na talaga. Ano? Hindi, wala tinapay. Baga may maglimot na Magkita kami guys ng ng dumana pagtitinapay. tinapay dito. Sarado pa sa bayani. Kaya ako nakapanood. Baka may mag-aging truck hindi. Yung maagi. Ba pa naman. Yung guys, may mainit pang tubig dito. Oh. Ba't mga naman dako lang ang baso. Yung kape ka to. Pero bira ini may cream. Black pero. Buka na. Ipakit mo. Pinulugit ko na. Wait lang, friends. Okay na.
Ano mo? Apa no? Nitig ano ko sa QR code tapos iniwan. Tigba dun sana. Iyo. So, scanner dapat. Ano yung scan? So, pag nag-order ka tapos na sinipot yung mo. Scammer. Scammer yun. Ngayon, makasok na baga. Guys, kape po tayo, kape. Ipin ko sana iyo. Yan ka talaga. Pagkaba kaya 1 bar lang. 2 bar. Hindi, taas mo pa. Masa ka mo? Mainit Sangay talaga, kita mainit. nagsagap. Nagsagap ko kita sangay. Nagrayot ka kita. Ah. Sangay kita nagsagap. Ano siya? Sabi ko Kataraw ba na? yan. Ano ba na? Tinataas ko guys yung cellphone kasi mahina yung signal. Paano ka na mag-PM? Yes. Hindi na ko open tayo solo muna. Ay, H talaga oh. Taas ka naman. Ilag mo naman dyan sa ano? Nakano ka na? Iwalat mo sa nalaw nga dyan. Grabe ng comment. Yaw talaga naman magtulong sila. Siya eh. Diba? Hindi pantang ito. Shoutout sa ating humanitarian channel. Sinanasa Pasay, Manila, Alan Pensan Vlog. Ayan. Shoutout Alan Pensan Vlog. Good morning Oragon Hain or good morning Oragon Honey and the team. God is good all the time. Thank you so much. Good morning mga ka-Oragon. Sabi pala niya ni Ninita Abelia. Sabi ni Jason na Claudio, good morning mga Oragon. Masi Ramon maghigop kay kape sa gilid kan dagat. Yes po. Sabi naman ni Habibi 029, dapat may banig Sir Oragon para di maalikabok ang inuupuan nyo. Okay lang po, okay lang. Sanay na po. Sanay po kami sa alikabok. Ayan. Sabi ni Ayrazan Onya, congratulations po sa team ng Oragon Honey. God bless po. Thank you so much. Sabi ni Mama Love TV 0.3, maray na aga po mga host. Pailing kan sunrise sana no para masaya. Pailing kan sunrise sana no para masaya. Sabi ni Razel C. Perez. Sabi ni Luz Marinas, ang ganda naman dyan, nakakamiss tuloy ang umuwi ng Pinas. Sana maging okay na ang mundo para makapagbakasyon at makapunta dyan, sabi ni Luz Marinas. Okay. Sabi ni RLS TV, ilayo konti camera sir para kita kayo lahat. Ayan. Sabi naman ni Maricel Dilara, good morning po sa inyo, ganda naman dyan. Good morning din po. Support din channel ko mga host, RLS TV. Sabi po yan ni ORLS TV. Yan, pa-support din po sa channel ni ORLS TV. Pakibisita na lang po ng kanyang YouTube channel. Sabi ni Salvacion Arcilia, gabos na video mo po Sir Oragon, pinapanood ko, no skip ads. Thank you so much po. Sabi naman ni Luz Marinas, saan ang pandesal dapat may partners ang coffee? Wala pa pong dumadaan na magtitinapay dito. Sana po may dumaan. Nag-aabang po kami. Sabi ni Mama Love TV 03 0.3, Sir, pahagad man ako kay free jacket. Yan. Pahagad daw free jacket si Mama Love TV 0.3. Nagsusupport ako sa mga kababayan natin sa Pilipinas or sa Pinas, sabi ni ORLS TV. Wow. Thank you po. Sabi niya pa, wala ako jacket host, di ko maibaba link ko. Ayan, hindi po kami, so yung mga gusto po magpa-jacket dyan, hindi po kami makapag-jacket sa ngayon kasi wala po kami laptop na gamit. Wala pong option para makapag-jacket dito sa phone. So shoutout sa ating 25 viewers at 26 thumbs up. Ayan, pakita natin yung sunrise saglit. Ito na po yung sunrise. Rice na. Ayan, rice na po talaga.
Ayan, kita na yung dagat. Mm. Sarap humigop ng kape sa tabing dagat. Oo. Dapat pala sinabi na naman sa crane so cellphone ko. Yan o, dahil mo So, Hindi mo katag mag-silpi-silpi. bihira. Nawara baga sa chat. Ha? Nawara. I-swipe mo pataas. Pindutin mo lang. Ay, swipe mo pataas. Okay na. Baka napakatamis ng kape mo, Ragon. Hello, good morning. Good morning po sa mga sa 23 viewers natin dyan at sa 26 thumbs up. Guys, kape po tayo. Kape. Good morning, 25 viewers. Hello, hello. Kaway-kaway kayo dyan. We are live here at Tagas Boulevard, San Jose, Camarines Sur. DJ. Yan. Doon sa una-unahan guys, may mga nagja-jogging na mga kapamilya natin dyan, mga kapartido. Yan. Paano ma-update ng comment? Diba ka? Yun yung ano. Ibig sabihin yung last. Iyo. Okay na. Hello, good morning, Ma'am Maricel de Lara. Wow, gayon, nakakamiss muli ng Bicol, lalo na sa dagat. Enjoy lang po kamo dyan, Ragon Hane, DJ TV and Hobby TV. Wow, bago ng pangalan ko. Hobby TV. God bless po. Good morning. Noon nga, lagi ko nababanggit. Lakas naman ang paghigop ng kape ninyo. Naririnig ko dito sa video. From Habibi. Ilag-ilag po kayo. Baka Buti na makasama lang. yung pag-igop namin. Buti na lang hindi nakasama yung tripod sa paghigop ni Uragon Hani. Talagang higop And na. morning guys sa ating 21 viewers and listeners dyan all over the world. Kakuha mo ba kasi si Papa Jack? JR Hobby. Easy is 101.9. Guys, don't forget to visit my spot. Yan, nakapin po yung aking link sa inyong mga comment bar section. Just visit our YouTube channel, JR Hobby YouTube channel and DJ TV Official. Yan guys, salamat sa mga sumusuporta at nagtitiwala sa atin. Good morning, 23 viewers. Yan, higop muna tayo ng kape. Yan. Sana all may kasama dito mga Ito. Ibalik Higop. mo yung ano, baliktad mo yung mag mo friend. Baliktad mo yung ano, tapos pakita mo sa kanila. Ito guys, yung ano, regalo to sa akin ng misis ko. Ikaw na ba si Yan. Mr. Right? Ito yung Ikaw na ba love of my life? regalo niya sa akin. Ikaw na ba ay singsay babaw ng kape ko? Yan, kape tayo guys. Habang nanonood tayo ng live. Kamusta sa monitor mo na? Gana ba? Hindi. Pag itataas, araw ka itong tigibo ko, igwa. Kung winalata mo na sa cellphone mo duman, kusog duman ang Pwede ko ta. Makakusog sumagap ini sa imong ano cellphone. 4G 3 bars. Ayaw. Ini.
Samsung maluyang sumagat. Ha? Iyo, pwede ko ta no ipatong to sa solar street light. Solar panel. So sa mga viewers natin diyan guys, kung nagtataka kayo kung bakit nandito kami sa gitna ng daan. Ito kasi guys, boulevard sa Tagas at Kasuna, hindi pa naman to open to public para daanan. So pasyalan pa lang to kasi hindi pa tapos yung construction ng ating boulevard. So yan, baka may tumawag sa inyo sa LTO, ireklamo kami. Wala po talaga, sarado pa anda na to. For ano pa to, under construction pa po. Yan po si Oragon naakyat sa, try niya umakyat sa street light. Hindi, itatali niya doon yung cellphone para magkaroon ng signal. Okay na ba kapag? Ayan guys. Yan, talagang- ikakabit ni Oragon Honey po yung ginagamit namin pang hotspot sa poste ng street light para makasagap kami ng signal. Yun, iniwan na yung cellphone. Ano gamit mo, DJ? Say mo? Dahil sa iyan nakatsa. Sige. Okay. Ano ba? Sa kuya. Ano yung video ka? Ha? Yeah? Ay, late. I-refresh mo. I-close mo tapos ano mag-rara. Wala, kita pa lang kita. Ayun na. Maraming nagja-jogging dito guys pag umaga. Kaya lang kanina mukha kasi nagbabadya yung ulan kaya mukhang konti yung mga tao. Updated ng comment. Yun. Habibi 29. Updated na comment. Alright. Habibi 29. Alright. Kita? Mas gusto ko dito, mas rinig yung boses ko. Ano, malinaw. Hello, sound check. Dating baba ko sa bulyong. Hello guys, good morning. Malakas. Okay. Basa ka na ng Tapos na ngayon. Dahil pa nagdilaw ng iba. Guys, pasuyo na lang po sa ng kapin. Ayan, GR Habi. Please support po. Ayan. Thank you. Siyempre, pasupport din kay DJ TV Official. salamat po. Ha? Ano ba? 2 bars. Full G plus. 6G. Siya nabasa Nabasa mo na yun. Okay. Good morning, Habibi 029. Mama Maricel, good morning po. Ma'am Evelyn Bartolome, good morning. Si Mama Lab TV 0.3. Good morning po, Ma'am Salvacion Arcilia, good morning po. Ma'am Luz Marinas, good morning. Saan ang pandesal dapat may partner ang coffee? Ano tayo kita nung bakang tinapay? Pagpunta kasi namin dito guys, tulog pa yung magtitinda. Madilim pa kami, medyo madilim-dilim pa kami ulit sa bahay. Umigib pa si DJ. Salamat. Nyaw ka ba sa gilid? Ha? Nyaw ka sa gilid. Dahil kang pala magmahin din. Sige lang, tarang mo doon na sa kita. Dyan ako sa likod. Idukduk mo na hindi. Tarang din niya na lang kita. Tarang mo doon na sa kita. Dyan ako sa likod. Idukduk mo na hindi.
Yeah. Oh, hindi ka magtukaw mo. Ayusan lang. Okay. Yan, naruga. Tapos hindi mo. Basta sa short ko. Pwede ka nang gibuhan sa luma. Darat mo kaya ay kang ano. Darang buso pangki. Nag-live ka mundo. Nagpapangki ako. Ayun, Ano ano? mo kita hindi. Diyan kita sa may ano. Tama-tama, Dumas may- tapos Pakusog may dumaan. ihaw-ihawan na kita, no? Datan eh. Mapritos. May lana tapos. Kamali. Kamali, ano? Napangki kita dumas sa may sabang. Pakusog dumas sa may sabang. Kaso na. Ano dumaan? 10 bars. Gulwas. Ito ng bar na. Sa 10 bars. Magurado man daw ako sa Rokan, ano, siguro baka nasa 15,000 man ganda sa Rokan. Ala. 15 ano. Mahal talaga. Kami kayo ang pang cellphone. Ano, cellphone sa 20 mil na. Ay, 15 mil. Ang aga ninyo mag-live mga sir, 1:43 AM na dito oras ng tunugan. Ayan. Good night po Mama Bibi, 029. Yung sunrise, ipakita nyo naman yung sunrise. Sunrise. Ayun yun ang ano, face rise ni Roy. Ayan guys, yung sunrise. Oh. Mataas na. 6:45 dito sa Pilipinas. Maray na aga sa Endoga, boss. Ayun yun ang ano, face rise ni Roy. Maray na aga sa Endoga, boss. Yaon kan play, ano? Gayon kan play tindo dyan. Nakakamiss dugod umuli ng Pinas, sabi ng Amdalin. Ano, madiklom kata against the light. God bless na lang po sa Indo. Tulo, magluto muna ako pamahawan kang sakong maradaog sa work. Ayan. Bye, God bless po ulit sa Indo. Ingat po kamo dyan and keep safe everyone. Salamat po, Mama Silda. Ayan, ingat po. Sabi ng Ellen Kaingal, hi, good morning. Kung ako na ni, ingat palagi. Watching from San Del Monte, Bulacan. Babes Vlog, ayan, good morning po, good morning, sabi niya, host, ayan. Thanks Sir Habi, sabi ni Rachel C. Perez, ayan, hi Babes, good morning. Ubus na kayo sa kape naman. Ganda ng view, sabi ni Rachel C. Perez. Yan. Pwede magbabahay, friend. Sige po. Yan, pakibaba na lang po ng inyong munting bahay. Good morning ulit, Babes Vlog. Dahil sa sunod, para naiiba, subli kitang bangka. Sa gapok kita kang kasunod malay. Ayun, ito. Dahil ito sa naman daw. Kaya na kayo ito. Dati, ayos kami. Nagdiyan kami sa ang Gapunan. Sa katasubang ka, ginamit kang ama. Dahil ako ito maglangoy. Maibi ko tayo. Winalat ka mo sa gapo. Oo, winalat kami sa Gapunan. Tigdutungtungan sana. Oo. Labot na nagdatubig dyan na. Sa katalag ko niyan, Katasinubli nga ginamit kang ama so ano. nagkaytay. Subay, ay so ano, so bangka. Takot-takot to na kuha na si iba ko kalas ko kasi panungunan doon. Sabi ka tong classmate ko, so agi ka tong masabi ang bangka. Balik ang taga nga dyan, kung ano kung saan sa bangka. Malangoy siya. Oo. Tapos pagbalik na, kaya baga daka niya na sa bangka. Kata kayo, ayan, may nag-agi mo to ka. Pinaypay mo. Nakasabay sa binabaya ko. Itong tigtungtungan ito, pwedeng iyo to. To
Ton, Mahigit na Ano nandiyan pa din bandaan na ano? ang- katangodan ka ng isabangan nandiyan. Coral Reef, dyan. So, tig-vlog ko na baga. Ah, Nasa ano yan, nasa 3 hectares kada kula. Nahiwaso na. kundi na ano siya kan tubig pag high tide ano. Ah, Dalalantap siya kan tubig pag high tide. Yun lang pantalan ka. pag low tide, may sarong portion na gapo dyan na. Lataw. Pwede mong tungtungan pa, tuhod. Naalala ko tuloy yung Miss Universe na tinanong. Miss Universe ba yun? Hmm. Ilan nga ang isla sa Pilipinas? Depende nga high tide ba niya o low tide? Tinanong siya, ilan ba nga ang isla sa Pilipinas? Depende nga high tide po ba nga o low tide? Pag So yan, low tide guys, nga, marami. Yung gustong makakita ng Coral Reef dito sa Kasuna, Tigaon, pwede nyo yun ma-view doon sa aking video sa vlog ko last month. Doon sa pag-ugog, nag-ugog ako doon, namingwit kami ng dalawang kasamahan ko. Punta kami doon sa bato ng Kasuna, mga corals. Makikita mo doon yung corals, makikita mo kung gaano kaganda. Gayon kan dagat, masiram magkarigos dyan, sabi ni Ma'am Lalaine Prieto Vlog. Hindi ka na pa din magbasa. Good morning po, Ma'am Sunny Pilyado. Magandang umaga po sir. Aling hiling ka? Good morning po. Guys, pasuyo po sa nakapin and kay JR Happy po yan. Yan, thank you. Gusto ko mag-vlog na mayaw ko memo. Sige na. May man nga di memory. Ating gamit niya. I-download mo itong i-download mo ito sa TikTok itong Pa-TikTok lang tuloy. Manorin na. Ano, unya na. sige di mamaga. May data ka man sana. Iskiri. Ay da So so kanya pa sa ano to? So saro-saro ka makanta na ito? Oo. Yan. Ano? Sige nga, sige nga. Kailan din pwede Bad i-upload romance. sa YouTube ta copyright? Di Sa man. TikTok Ganyan. lang, Facebook lang. Oh, hindi so bad romance ba 'yon? Hmm. May man ka copyright. Tutulog kayo kita. Itong iskiri, pwede daw. I'm in a bad romance. Sige. Umialo nga ako sa uma. Garo ka ulo-ulo. Pero anak, gawin naman lagi. Kili-kili. Kidi-kidi. Agihan mo ko talaga. Kiri. Nagiling gusto ko si Tia sa bilang. Bad romance. Hindi din. Oo, ta. Tiling-iling. Dahil hitilingan. Nanti ka naga. Ay, pala. Putol. Sa Pwede mo man itong imaklik ka dikit. Sa ikang Hilig na kitang dala series talaga. skidi. Sige na nga. Tol,
Di ka mabag. Kantaan ta sana. Skiri, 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 skiri. Siguro sa mga nag-upload sa YouTube, ano, consider, ano na lang nila. Lari ka copyright, ano. Lari ka Dahil, ma-upload. sigkon mo dito. Oo, di man tigtatapos. Kiri, kiri, kiri. Mahal mga amigos mo. Ibang libo. Tigo ko niyan na. Kakat ninyo. 3 seconds lang, ano. Oh, At saka okay. seconds pa yung mga. Tsaka dahil okay man lang yan pag ang pitch nilang kawan mo or binabaan mo. Dahil mo sana pag ano so original na pitch kang tugtog. So ang ang ibabaga tig chipmunks nindang audio. Tangan sigurado. Tingkap. Sayang kang pagalmin na sa bayo. Or kung mag ano ka, mag disclaimer ka. Sila pag muso ano kang may sa dire kang kanta. Nargawa upload na ni. Saga. Pagparating ka. Ano lang space? Sabi ni Manalyn, Creative Vlog, I'm already done. To like, subscribe sa Endong Tulo. Ayan, salamat po, salamat. Salamat. Na, so, Ma'am Manalyn, Creative Vlog. Ayan, shout out sa 20 viewers. Pasalamat naman sa Good morning, good morning. Ano mo na video sunod ba? Padala ko lang kitang post up. Sige. Wala, pag may jogging ka, kaya may. Ha? May kang jogging. Sana. sige ta ako bilang sa inyo. Ay, baka. Ay ba, kinatulo. Sarang raya kita. Gugakan lugod ako. Kinatulo, sige. Ay, ano? May nang practice. Ay, May nang practice, may nang exercise. Gabos man kita may test. Lugi ako tapos na. Iling ka, boss? Pagkakare. Oo. Pagkaan. Sige, pada kay ulan. Sarap ba yung kita? Ha? Sarap ba yung kita? Asa ka ba? Lugi ako tapos na. Oo, ito ka nag-video. Kamura ko rin vlog. So guys, nagpo-post up kayo para kami han. Oh, ang matalo guys, yun ang bibili ng pandesal. Tingin na lang yung pambili ko rago na. Ayun na kaya. Sige. Okay. Alat, tayo magtahiling. Ayun. Sige, 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Dahil magkating mo ba? 19. Nag-aaral sa nag-aaral. Mapaloko. Let. Loko si DJ, hindi naman binababa yung ano eh. Katawan eh. Maling mo dyan kasi labaw-labaw. Tayo bati ko. Baka kaya ba? Ulot ang lumot. Mapadaya. Ulot talaga ang lumot. Tigam ba dyan? Ano yan sa kapangan? Papahingal. Papahingal. Pero na-jogging ko na yung sarong. Alalay na jogging ng ganito eh. Pag nagpundo, Hindi mo talaga.
Tinisting ko. Diyan mo kayo sa pagmate. Makikita ng intibate. Intibate. Tapos ba pa ito? Dahil. Ito ba tupik? Pag nagpupo. Yung tasa? Sinelas. Basta may helmet. Hanap kita. Ayun, diba? Ayaw. Yung ano, helmet. Kung isa yung pakunal mo kung isa yung Tataplong sa helmet. Oo. Yung masulat ng helmet. Totoo lahat ng hirit. Request man daw challenge yung nag-viral na TikTok while unmuted. Ay, hindi pwede sa amin. Hindi po sa amin pwede yung bawal tumawa. Bawal maghirit. Kunting ano lang sa amin tawa na agad. Yan na lang na ano, karton ng butane. Ganyan. Sabi naman Panda, Sabi na masisira. Apanton, sir, kalsada po ba yan? Natabi po, baka may duman sa sakyan, nakahiga ka pa. Kapag, siragon. Hindi pa na po dinadaanan to ng sasakyan. Wala pong dumadang sasakyan dito, guys. Bawal pa tong daanan ng sasakyan. So, mga tao pa lang po yung pwedeng duman dito. Si DJ TV, di binababa puwet niya. Sabi ni, baby, di katunay. Ganyan po pag pag ayaw mo mapagod, syempre kailangan mo ng diskarte. Diskartehan mo na lang. Guys, abangan nyo bukas. Sabi mo na ba? Upload ka sa akin. Hindi ba kita? Upload sa akin. Ha? So, pagparang kita. Ay, so announce mo pa rin sa birthday mo? Hindi pa kita nag-announce ano? So, ano mo? Karang viewers na. Turugan gayo naman sa ende. Tapos, more kang pa di one time, mag-dive naman kita digdi, banggi. May ilaw ni Boulevard ano. Ilan pa niya? May, wala ko na. ayun. Pag aga talaga, wala para healing. System ng bangke. Banggi. Hindi kita ka pamangke. Ano mga dyan? Hindi mo. Daroon to yan. Oo, at saka Makalaman ko grado. na Adidas. Iyo, Adidas. Tapos mabudo kita din sa ano. Sana magkaluto daw kita dyan ng maluto tapos Doon nga din iso na anong pero kilo to doon labing dugi. Ito na. Dali. Tsaka mo lagi mo kita red horse. gold. Brand premierong gamit. Ang niya, Ay iba susugin namin sa Nublian may tanong. Doon na kalbasa na yan. Siya na mo. Yan guys. yeah guys, ilang araw na lang, birthday ko na po. Happy birthday sa akin. Happy birthday to you. Abangan nyo guys yung natin yung raffle natin. Yan, abangan nyo po. So, good luck po sa mananalo. So, ilang araw na lang ba? Yung kita lang 6? 6? O, ayan. Ilang araw na lang po. Dikit ko pang sabihin ko. Na-count mo na. Dikit ko pang sabihin. Na-count mo na so. Dahil pa. Guys, nga pala po, quick reminder po sa mga gusto sumali sa ating raffle. Paki-subscribe po ng ating YouTube channel sa Oragon Honey and click nyo po yung notification bell button. I-send nyo po yung screenshot na nakapag-subscribe kayo at na-click nyo yung notification bell button at paki-share po ng aming live video. Okay guys, so para po makasali po kayo sa entry or sa qualifiers ng ating raffle. No? So yun po yung mechanics ng ating raffle. So abangan nyo po yung aming final announcement ng aming
raffle sa darating na birthday ni Oragon Honey. Napakalapit na po. So 6 na po ngayon. So basta abangan nyo po ngayong September. Abangan 25,000 pesos. Good morning po. Ang ganda naman dyan, sabi ni Ma'am Nora. Luwalhati. Magandang umaga din po, Ma'am Nora. And shout out sa 28 viewers natin, guys. Pasuyin na lang po kay J. Rabi. So nakapin po yung kanyang link. Padala na lang po sa kanyang bahay. Thank you, thank you. Ano pang may naisipan na? Ano ba yung pakiramdam nung nag 1 year ka sa pagiging monetize mo? Kasi kahapon po guys yung unang taon niya na na-monetize siya simula nung sinahuran na siya ni YouTube. So ano pakiramdam? Pero unang-una, masayang masaya siyempre. Bukod sa ano ulit ang sasabihin ko? Hindi ako nakapaganda sa ano mo. Bigla ang tanong, no? Yan, siyempre masaya kasi unang-una marami tayong natutulungan. Iba yung saya pag nakakatulong ka. Nakita mo nakangiti, tumatawa yung tinutulungan mo. So doble yung saya. Kasi sa maliit na paraan, sa maliit na ano mo, napasaya mo sila. So, yan, maraming salamat po kay Lord kasi siyempre talagang hindi niya tayo pinapabayaan. So sa loob po ng isang taon na yan, so marami po tayong pinagdaanan. So may mga kaso-kaso pa. So ayan na lang pasampu natin lahat yun. So maraming salamat sa kanya. Tapos siyempre salamat din sa lahat po ng sumusuporta sa channel, yung mga sponsors natin na hanggang ngayon patuloy pa rin nagtitiwala sa atin. Maraming salamat, guys. So, ano man ang Yun guys, para sa akin, ayun, salamat sa pag-share mo ng experience mo or sa pag-share ng karanasan mo nung ikaw ay na-monetize. So syempre bilang isang YouTuber, no, or isang charity vlogger, napakasaya talaga na yung ma-monetize ka, no? Tapos 1 year ka ng kumbaga sa loob ng isang taon mong pagtulong, nakita mo yung mga pinagsakripisyohan mo, nakita mo yung bunga ng pagsasakripisyo mo. Sa parte ko naman po, isa si Oragon Honey or siya talaga yung naging inspirasyon ko sa pagiging charity vlogger. Kumbaga nakita ko yung resulta ng kanyang pagtulong sa kapwa kasi napaka-fulfilling po sa sarili or napaka-fulfilling po sa puso natin na makatulong talaga sa tao. So siguro po yun yung panawagan talaga ng Diyos sa amin na makatulong talaga sa mga tao na mas nangangailangan. Although may mga pangangailangan rin po kami pero mas marami pa talaga pong taong nangangailangan. Ayun, so naging inspirasyon ko po siya sa pag-vlog. So ilang buwan na rin po akong nag-YouTube at maraming salamat po sa Diyos dahil kahit papano umaabante po yung ating subscriber at sa mga supporter ni Oragon Honey na sumusuporta din sa akin. Maraming salamat po. Road to 500 subscriber na po tayo, kalahati na lang po, 1,000 na po tayo. So looking forward po na ma-hit natin yung first 1,000 subscribers ko. Hopefully po sana bago matapos tong taon na ito, bago mag-close ang year 2021, sana po ma-hit ko yung 1,000 subscriber. At ganoon din po kay JR Hobby, pakisuportan rin po yung kanyang YouTube channel. Isa rin po siya sa mga tumutulong sa ating YouTube channel, kay Oragon Honey, sa amin, sa lahat. Kumbaga wala tong TF guys, hindi to humingi ng talent fee pero may mga pangailangan rin yan pero talagang nandyan rin yung puso niya para tulungan kami. Ikaw, ano naman ang masasabi mo bilang Dong? So yan guys, mga ka-Oragon, good morning. So sa mga subscribers natin dyan at mga supporters, maraming salamat po. So as a small YouTuber, guys, JR Hobby, so salamat po sa inyong suporta. At yun, sabi nga ni DJ Official, so sana lumago din yung aming bahay. So para mas marami pa tayong matulungan at marami pa tayong may share ng mga magandang content sa aming bahay. So salamat po sa inyong suporta. So yan lang ang masasabi namin at yan, nandito kami para
suportahan lang yung bawat isa. So yun guys. At sa lahat po ng aming OFW na subscriber, maging hindi man po OFW, lagi po kayo kasama sa aming panalangin. Naingatan po kayo ng ating Panginoon at ang ating mga kalusugan. Iiwas tayo sa anumang mga karamdaman. Kasi di bali nga ho sabi medyo naghihirap tayo, medyo di bali nga walang pera, di ba? Kahit wala tayong pera, basta wala tayong sakit. Kasi pag may sakit, wala ka nang pera, may sakit ka pa, talagang mahirap po talaga, no? Mas mahirap lalo na sa panahon natin ngayon, pandemic. Napakaraming taong naghihirap at mga nagkakasakit pa. So sana po ingatan tayo ng ating Panginoon. Ayan, salamat sa kanilang dalawa kasi talagang napakalaking tulong sa maliit na panahon na pagkakasama namin ni Jerabe. So talagang napakalaking tulong niya guys sa atin, lalo na si DJTV official. So yan, nasuportahan po natin sila kasi hindi man natin guys nakikita yung pagtulong natin nila sa iba, pero sa akin po talaga. So pag nakakatulong po sila sa akin, so natutulungan din po nila yung natutulungan ko. So, talagang salamat sa kanila kasi hindi ko naman kaya itong mag-isa. So salamat talaga sa lahat po ng ating mga sponsor, salamat sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa lahat po ng sumusuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tama ho yung sinabi ni Oragon Hanino. Pag may natutulungan ho siya, parang napufulfill din yung mga puso namin na sobrang saya namin na yung mga natutulungan niya na mabago yung buhay, may mga gumaling na, kagaya ng kay Naldo, kay Neri. Kung makikita niyo po kung inyo pong nasubaybayan yung kanilang mga unang vlog, talaga hong kung titingnan niyo sa simula parang wala akong pag-asang, talagang parang bagsak na ho talaga. Pero sa tiyaga at pasyensya po ni Oragon Hane, sa kanyang puso na tumulong at lalo na sa mga sponsor na tumutulong din sa ating YouTube channel, talagang nabigyan ho ng panibagong pag-asa po yung buhay nila. At napakalaking pasasalamat rin po nila kay Roy, dahil kung hindi naman po dahil sa kanya, hindi rin po nila makakamit yung kagalingan na inihiling nila. Kasi napakahirap po kung wala ka talagang taong inaasahan, no? Tapos ang karamdaman mo yung pangmayaman pa na sakit. Kaya malaking bagay ho talaga yung kagaya kay Roy. Kaya nga nakakapagtaka no kung bakit yung mga charity vlogger, yung pa yung tinitira ng mga hindi naman tumutulong, no? Yung mga hindi tuloy tumutulong, yun yung napakaraming sinasabi. Hayaan na natin sila. Oo. Yun yung napakaraming comment na kung ano-ano. Kaya lang syempre hindi naman ho tayo magpapatinag sa kanila kasi yung puso natin talagang para tumulong tayo. Kaya nakita man ng mga simulat sa yung mga viewers natin, nakita natin kung paano tayo mag-effort sa mga tinutulungan natin. Talagang hands-on tayo sa pag-aaral sa kanila para yun nga, mabago yung buhay nila kasi yun yung gusto natin. Skiri. Mag-TikTok na tayo. Yeah, pero ang pinakamaganda ko ewan ko kung maniniwala yung mga siguro may maniniwala sa akin, pero hindi naman siguro lahat. Kasi yan guys, yung pinaka gusto ko talaga, pag lumaki tong channel ko guys, so yan naikwento ko na nga din sa kanila na kasi hindi ko naman pinangarap na yumaman eh. Hindi ko talaga pinangarap yumaman. Magkaroon lang ako ng yung mga pangangailangan ko araw-araw, sapat na sa akin yun kasi hindi naman natin kailangan talaga ng kayamanan. Sabi nga, hindi naman natin madadayan sa langit. So, magkaroon ka lang ng yung pangangailangan mo araw-araw, sapat na yun. So, yun yung iniisip ko eh. Kasi pag lumaki pa ng lumaki tong channel ko, talagang bibili ako ng isang lupain. Bibili talaga ako ng malawak na lupain. So, may mga hulugan naman na lupa dito. So, yun guys yung unang-una kong gagawin. Tapos yung mga tinutulungan po natin na walang bahay, so doon ko po yan ilalagay. So, sana mangyari. So, yan yung pinakapangarap ko talaga sa buhay ko. Na
Yan guys, naiyak na si si Oragon Honey. Kasi talagang Oo. Kasi talagang yun ang pangarap niya. So sana ano yan, magagawa po natin yan kung talagang tulong-tulong tayo talaga. silver button, Mahit lang ho natin ang silver button, talagang road to silver button. 100,000 subscribers. Kaya yan. At sa tingin ko naman po, guys, hindi naman yan ipagkakait ng ating Panginoon kay Oragon Honey. Kasi sa una pa lang, kumbaga, yung motibo niya talaga tumulong. So, nakikita naman ng Panginoon yung desire natin sa puso natin na tumulong. Kaya naniniwala ako na ipapagkaloob to sa atin ng Panginoong may kapal. So, sana talaga matupad yun. Kasi napakarami talaga hong lumalapit sa amin na mga walang bahay, walang sariling lupa. So, para naman ho mabawasan yung kanilang mga iniisip, kung meron tayo sariling lupa, pwede natin sila mapatayan na kahit simple bahay lang na wala silang iisipin na babayaran buwan-buwan. Pwede sila magtanim doon ng kabuhayan nila, ng mga root crops ba. Pwede sila magtanim doon na hindi na nila Magawa ka ng isang compound para sa mga tinutulungan mo. hindi na sila mag-iisip ng araw-araw nilang gastusin. So yan guys, sa mga viewers natin dyan, sa mga supporters ni Oragon Honey, so ano yung pwede nyo siyang masuportahan guys sa pamamagitan ng pag-share ng kanyang mga videos para mas dumami pa. So yung mga sponsors natin at yung mga susuporta pa kay Oragon Honey. So isa na dyan guys yung ating FB page, Facebook page ni Oragon Honey. So guys, please follow, like Oragon Honey Facebook page kasi isa ang Facebook guys pwedeng makatulong sa atin sa pagpapalawak ng ating mga viewers at sa mga gustong tumulong. So kung gusto mo naman tumulong, yung mga tutulong na gustong may kakayahang tumulong, kung hindi naman nila makikita yung page ni Oragon Honey, so yan, hindi tayo makikilala. So guys, sa mga solid dyan na supporters and subscribers ni Oragon Honey, so please share the Facebook page yan para talagang so halos lahat mayroong Facebook na access yung Facebook, kaya yan, yun lang po yung aming panawagan. Spread po natin para marami pa ang makakilala at yung mga may kakayahan na tumulong, so yan, makilala yung Oragon Honey na Oragon sa pagtulong. So ngayon kasi hindi pa tayo masyado makakilos kasi unang-una kulang pa tayo sa pinansyal, tapos hindi pa buo yung team, kaya mahirap pa. So abangan nyo guys yung mga susunod na mga araw, sana maging maayos na yung natin, matawag, maging organized na. So guys, yun lang talaga, Facebook page, share at yung mga videos ni Oragon Honey sa YouTube, i-share natin. So lalong-lalo na ngayon, yung paparating na raffle, so yun, i-share mo na, so may chance ka pa na manalo sa raffle sa darating na birthday niya. So yan, so nakatulong ka na, may chance ka pang manalo. So yan guys. So kasi Facebook ngayon, talagang halos lahat may Facebook kasi kahit free data ka, ma-access mo. Unlike sa YouTube, kailangan mo talaga ng load. So, yan. So, napakalaking tulong ni Facebook guys kung gagawin natin yon. So, yan guys, oras dito ngayon sa amin ay 7:20. 7:17. Yan, medyo mataas na yung araw. So, pero okay lang naman, hindi pa naman gaano mainit. 7:30. Tama. Ay 7:25. Gamot pa naman po yung araw na to. Kaya Guys, wala na yung mga nagja-jogging kasi Mainit na lang. medyo mainit at saka yung iba may trabaho. So yung mga nagja-jogging dito, early 5 AM to 6 lang kasi pag 7 may mga trabaho na. So, mamaya ang dadaan na dito yung mga construction na mga vehicles, tapos mga gumagawa ng daan doon sa dulo.
So ito guys, ang stretch na to siguro mga 1.5 kilometers or 2 kilometers pa lang tong daan na to. So kabilaan ginagawa doon sa dinaanan namin na ilog kanina. So ginagawa pa lang yung tulay para makonect doon sa barangay natin. Ito naman, diretso na to hanggang doon sa San Jose. So yan guys, Saan talaga niyo? Sundo. Sabang, Sabang. Bakong digdiharan na sa gigibon na expert ano. Kuta, Di ba nato yun? ongoing ang process. Ito, good morning, Ma'am Noemi J. Sabi niya maraming na aga sa Ilocos, dyan, from Vegas. And good morning po. Si Ma'am Julie Quiñano, maraming na aga po sa Indo. Si Mama Rebek Sandahan. Good morning, Roy. Umanga ako sa iyo nung napanood ko ang vlog mo sa magkakapatid. Sana huwag mo silang bitawan at iwanan. God bless. Ingat lagi. Salamat po. Si Ma'am Panda Panton. Yes, try na sila. Sir DJ TV at Sir Habi. Sana dumami din subs nyo. Stay humble lang po. Dragon, ba't wala pa kayo ulit mga uploads? So yun nga guys. So nung mag-live po kami, so yun na nga po. Nagkaroon po kami ng konting problema kasi dumadami po yung case dito ng COVID. So kaya pinaspun muna namin guys yung mga lakad namin. So eto, medyo okay na. So mamaya po pupunta kami dun sa mga bata, patikapan po namin. Tapos siguro mamayang hapon, pupunta din kami kila Ate Rosa para gupitan po yung mga anak niya. Yan po muna yung mga schedule po natin ngayon sa araw na to. Mamaya. Ban pa ba tayo dito? Ano sa bibig? Masalo ka? Okay, Makanggalig yung ano. Premier ka na lang. Bagay. Ano? Sa bagay, Bagay premier talaga, ka naman. premier. Tangaling ang ayan ang tanong. Nalingaw kayo. So yan guys, sa mga nagtatanong kanina, so dugtungan ko lang yung sinabi ni Uragon Hani tungkol sa COVID cases. Kasi talaga guys, although yung in-announce namin na Delta, wala pa naman Delta dito sa partido as of ngayong araw. So sa mga COVID case talaga, dikit-dikit na kasi guys. Halimbawa, yung barangay namin, so kalapit na barangay namin, isang pamilya yung talagang quinarantin, kinuha ng COVID team, lahat sila nag-positive yung isang pamilya. So, ganun ka dito sa probinsya guys kasi local transmission na yung nangyayari. Kaya, syempre, so, yung napag-usapan ng team ni Uragon Hani, mas maganda na yung talagang iwas muna tayo kasi mas mahirap na pag nagka-COVID. So, talagang, yan, mas lalong walang magagawang content. Talagang, mabuti kung hindi tayo hindi malala yung tama sa atin. So mas maganda na yung iiwas tayo guys. So yan. Okay. So sabi ni Ma'am Panda Panton, ilang taon ka na sir? More blessings to come. So 35 years old na po ako sa darating na birthday ko ngayon. So 35 years old na. So batang-bata pa na. Nagpasa tayo sa kalendar. Ayan. Correct DJTV, lagi ko yan sinasabi sa mga anak ko. Na okay lang, walang pera basta walang sakit. Yan. Sabi na Mia, Baby Jim, Vlogs. Tapos siya naman, Uragon na from Bayambang, Pangasinan. Kumusta yung mga magkapatid na 6? Puro lalaki sila. Napakalaking pagbabago sa buhay nila nung dumating ka. Yan. God bless you. Pasupport naman po, Uragon na kahit simple lang ang mga videos, start pa lang ako. Sabi na Mia, Baby James Vlogs. Ipagpatuloy. Kuya, nakita ng Diyos yung yan, Uragon, matutupad lahat yan. Plano mo, tumulong lang kayo. Malatag kram, si Sir Uragon, iyakin din siya. Ayan. Good morning, Uragon na team. Stay safe, always taga Bicol din ako, pero now andito na kami sa Binangonan, Rizal. Pa-jacket naman, Uragon na sabi na Mia, Baby Jim Vlogs. Yan, shout out kay Ma'am Ritan Nudado. Ayan. Ang aga nyo mag-vlog, magkape muna tayo. Ayan, tapos na po kayo magkape. Ayan. Makabili ka din po ng sarili mong lupa, sir. Ipon ka lang po sa sahod mo kahit kaunti at least po
Ayan, pinagpaguran mo, malaki naman po siguro nasasahod mo. Opo, kasi marami din nag-skip ng ads. Kaya mo po yan. So, ayan yung plano ko guys. Hindi naman po para sa akin na yung lupa namin. Lupa po ito ng mga matutulungan po natin. So, makabili tayo ng 1 hektarya, halimbawa. O kaya, malaki na ba yung 1 hektarya? Oh, sa Italia. Million na ba yan? Mura pala. Mura, Mga mura 800. pa yan dito Sa bagay dito naman sa atin, doon nga, 10 by 10, 60,000 lang. Alam mo, makabili tayo ng 1 hektarya. So, marami naman ditong hulugan. So, bakit natin, di ipunin natin yung mga natutulungan natin doon. O kahit light materials lang yung nila doon, bahay. So, may masisilungan silang maayos. Wala silang isipin na babayaran. Oo. At least, sarili ay, pwede bang, yan nila yung lupa. Sa inyo na yan, May tuturing kanila nila. na mismo. May tuturing nila. May So ipagkakalob ng yan ng Diyos yan kasi talagang yan po yung gusto kong mangyari sa sa buhay ko. O sa mga tinutulungan po natin. Oh. Yan, 35 ka lang pala sir. Lagay na yan. Di ba 45 years old ka na? Grabe naman si Resilo. Pandesal, bili kayo para di magutom. Ayan. So yan guys, dahil tanghali na po, so may appointment po kami ngayong umaga. So magpapaalam na po muna kami. So, bye-bye guys. Yung guys, maraming salamat po sa pag-subaybay sa aming live ngayong umaga. Thank you so much po sa lahat ng tumutok at hindi nagsa-ads. Mabuhay po tayong lahat. God bless you. Yan guys, Yan. salamat. Maraming and good salamat morning. po guys sa pagsama sa inyo dito. Ninyo sa amin dito. See you in our next vlog. Yan. Thank you Ragon, always watching you and your share your channel. Don't worry. Hindi ka katulad ng iba, mapapahiya ka pa pag nagtanong ka sa kanila. Bye. Yan. Bye. Salamat po, salamat sa lahat po ng ating mga viewers. Bye-bye. Kubas na magiging ano? Ay, Pataob mo niyan? Ay, pahunasan eh. Ay, siya kita maginig din na sa ano? Dati, Sabi ko din sa may patalingan na ito. At saan pala kita magrupitan? hindi pa naka-ensilide. Padaong na sa ibang mga bangka. Ano nang beauty mo? 500 plus. Butane lang, butane. So butane, 80. Then, kalamit. Ano? 508 yun dyan sa box. Dagat-dagat talaga. Mas kasama. So yun guys, bye-bye po, bye-bye.